Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Usab. Taong 1965, Santa Maria, Laguna. Nagmula sa angka ng mga Indyong nagkubli bilang mga Kastila ang pamilyang pinagmula ni Usab. Ayon sa mga ninuno nila na para makaligtas sa panahong yon, kinakailangan nilang magkunwari na sila'y kalaban ng kanilang lahi. At para magawa ito ng malinis, kung kani-kanino na nila pinasisiping ang kanilang anak na babae upang magkaroon ng kaugnayan sa mga Kastilang may mataas na posisyon. Hindi madali ang kanilang pinagdaanan, ngunit sa bandang dulo nito, nakakuha sila ng lalaking di rin basta-basta sa hanay ng mga dayuhan. Ito ang naging daan upang makamit nila ang kasaganaan na noon pa man nanatiling imposible para sa kanila. Dahil sa posisyon ng napangasawa ng kanilang anak, kung ano-anong yaman ang nakuha nila. Lupa, alipin, mga mahalagang gamit, ginto, at kung ano-ano pa napasakamay ng angka ni Usab. Literal na mansyon din ang kanilang tirahan noon, ngunit ang ganoong estado, hindi nila inaasahang magtatagal lamang sa loob ng maikling panahon. Nung natalo kasi ang mga Kastila, marami sa pagmamay-ari nila ang nawala kasama na ng tirahan at kung ano-ano pa. Dahil sa tinuturing na traidor ang pamilya nila Usab, ilang taon din silang tumakas mula sa kanilang mga kakilala. Marami sa kanilang namatay, ngunit ang pangunahin nilang pamilya nanatiling buhay. Nanirahan ng mga ito sa bundok at sa mga kuweba hanggang sa sumapit ang kauna-unahang pandaigdigang digmaan. Ito ang ginamit nilang pagkakataon para makahanap ng lugar na pwede nilang pagtirhan, at yun ay walang iba kundi ang bayan ng Santa Maria sa Laguna. Inaasahan kasi ng kanilang pamilya na wala sa kanila roong makakakilala, kaya naman paunti-unti nagtayo sila ng kanilang tahanan di kalayuan sa baryo. Hanggat maaari dumistansya sila rito sa takot na baka merong makakilala sa kanila. Dumaan ng maraming buwan at taon, unti-unti nang nasanay doon ang kanilang pamilya, hanggang sa kalaunay nagkaroon na rin siya ng sarili niyang pamilya. Sa pagkamatay ng kanyang ama, siya ang iniwanan nito ng lahat ng meron sila. Hindi naman tumutol doon ang kanyang mga kapatid, lalo pat yon ang desisyon ng kanilang ama noong nabubuhay pa ito. Gayunpaman, para maiwasan ang inggit, nagdesisyon siyang hatiin ang lahat ng iniwan sa kanya. Binigyan niya ng pantay-pantay na parte sa lupa ang apat niyang kapatid, kaya nang makapag-ipon na ang mga ito, nagpasya na yung umalis na sa kanilang tahanan. Bali ang naiwan sa bahay na yon, siya, ang kanyang ina, ang kanyang mag-ina, at yung dalawa niyang kapatid na nasa edad 13 at 10 anyos sa taong ito. Sa mga unang taon ng kanilang pagsasama, naging maayos naman ang lahat. Napakasaya ng pamilya nila sa puntong wala ka na talagang hahanapin. Ang kaso lang, dumating ang araw na hindi nila inaasahan. Ayon sa kanya, nung medyo nang hina na ang kanyang ina, pinahalungkat nito sa kanila ang lahat ng nakatagong ari-arian ng kanilang mga ninuno sa kwartong hindi na nila binubuksan. Ayon sa kanyang ina, nagkaroon ito ng isang kakaibang panaginip kung saan parang may bagay sa loob ng silid na yon na paulit-ulit siyang tinatawag. Dagdag pa nito na, kapag gabi nakakarating ang kanyang kamalayan sa labas ng silid na halos ilang beses niyang sinusubukang buksan. Subalit sa kasamaang palad, hindi niya ito magawa-gawa. At habang tumatagal siyang naroon sa lugar na yon, nakakarinig siya ng matining na boses ng isang batang babae na paulit-ulit tinatawag ang kanyang pangalan. Nabanggit din ng nanay niya na marahil yun ang dahilan kung bakit siya nagkaroon ng karamdaman. Dahil sa sinabi nito, hindi naman sila nagdalawang isip na sumunod. Noong una kasing hindi nila yun pinapansin, pilit itong nagtatangkang magpakamatay. Siyempre,
Dala ng pag-aalala, wala silang nagawa kundi ang sumunod. Pero bago nila ito pagbigyan, kinausap muna niya ang kanyang mga kapatid, ang mga kapitbahay nilang merong konting ideya ukol sa nangyayari rito. Nang makumpirma naman nilang wala roong kaduda-duda, nagdesisyon na silang pagbigyan ng kanilang ina. Magbabandang hapon na nang pinasok nila ang silid. Pagbukas nila ng pinto, tumambad sa kanila ang kapal ng alikabok na halos bumalot na sa buong lugar. Binahayan na rin yun ng daga, kasama ng iba't ibang uri ng basurang hindi nila mawari kung saan nagmula. Pagpasok nila sa loob nito, sinimulan na nilang alisin ang lahat ng kalat. Nakabalot sa makapal na tela ang mga gamit ng ninuno nila, kaya naman hindi na muna nila ito binuksan. Sa loob ng kalahating oras na paglilinis, wala naman silang nakitang kakaiba. Lahat ng bagay na natanggalan nila ng takip, literal na mga luma na at antigo. Karamihan din sa mga ito mga iba't ibang uri ng larawan na hindi nila mawari kung sino ang gumuhit. Sa unang tingin pinuno, wala namang kakaiba sa mga yon. Hindi nagtagal, pagtungtong ng 7:00 ng gabi, tapos na sila sa paglilinis. Maya-maya pa, sa kasagsagan ng kanilang pamamahinga, biglang pumasok ang kanilang ina, kasabay ng dali-dali nitong paghalukay sa lahat ng gamit na naroon. Wala itong pakialam sa kung anuman ang kanyang mabasag, basta ba'y makuha nito ang kanyang hinahanap. Nang mapansin naman yun nila Usab, dali-dali nila itong nilapitan para pigilan. Marami na kasi sa mga lumang gamit ang nasisira nito, kaya kung magpapatuloy pa yon, maaaring masira ang lahat ng bagay na matagal na pinag-ingatan ng kanilang ninuno. Nay, ano ka ba? Bakit hindi ka marunong magdahan-dahan? Di ba sabi ko sa'yo kami nang bahalang maghanap sa pinapakuha mo? Bakit ba hindi ka marunong sumunod? Wika ni Usab sa kanyang ina. Wala nang oras, anak. Kailangan ko nang mahanap ang bagay na yon dahil kung hindi mamamatay ako. Nararamdaman ko ito at kahit anong gawin kong pagtanggi, nalalapit na ang katapusan ko. Pakiusap, hayaan niyo na ako. Hayaan niyo na ako. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, bigla naman sila nitong hinawi papalayo, sabay hampas ng kahoy sa mga bangang nakatambak sa kanyang daraanan. Nang masipat naman ito ng kapatid niya, sinubukan itong pigilan ng nanay nila, pero wala rin itong nagawa dahil sa pag-amba nito na papaluin siya kung magpupumilit pa rin siyang lumapit. Ilang minuto pa ang lumipas, may nakuha itong lumang tela na nakatago sa pinakatambakan ng mga lumang larawan. Paghawak dito ng nanay nila, para itong baliw na naglululundag sa tuwa habang dahan-dahan itong binubuksan. Sa isang iglap, bumungad sa kanila ang lumang larawan na iginuhit ng kamay. Isang matanda ang nakaukit doon at sa estado ng imahe, parang matagal na itong nalikha ng kung sino mang gumawa ng obra. Habang pinagmamasdan ito ng kanilang ina, may kung anong mga bagay ang sinasabi nito sa larawan. Basta, nakakatakot talagang pakinggan. Ngunit sa kabila nito wala silang nagawa, kundi yon ay hayaan. Hindi nagtagal, nang matapos na ito sa kakasalita, unti-unti itong lumapit sa kanila habang nakatingin sa kanilang mga mata. Maya-maya pa, nang makaharap na nila ito, pabulong naman itong nagwika sa kanila ng, "Kilala niyo ba ito, mga anak ko? Ito ang lolo ng lolo ninyo. Sabi ng magulang ng tatay niyo na sa pamilya natin siya lang ang nagtaglay ng biyaya ng karunungan. Makapangyarihan siyang manggagamot. Ngunit sa kabila nito, isa rin siyang bantog at kinakatakutang mangkukulam. Dahil sa kanya, kung bakit nagkaroon kayo ng buhay na tinatamasa niyo ngayon." Nang matapos naman itong makapagsalita, umalis ito ng silid dala-dala ang larawan. Nang mawala na ito sa kanilang paningin, napabuntong hininga na lamang sila habang pinag-iisipan ang mga nangyari.
Kahit ng mga sandaling yun kasi, di pa rin sila makapaniwala sa ikinilos ng kanilang ina. Sumapit ang sumunod na araw. Napansin nila na naging masigla na naman ito. Di pa man kasi tumitilaok ang manok, nadatnan na nila itong abala sa pagluluto ng kanilang umagahan. Tahimik na rin itong nagkakape, tapos mayat maya ang pagngiti nito kahit wala naman yung kasama. Nang masipat naman niya ang kakaibang ginagawa ng nanay niya, di na siya nag-alangan pang lumapit. Nay, bakit ang saya-saya niyo? Ano ho bang meron? Seryosong tanong niya rito. Wala naman anak. Naalala ko lang ang tatay mo. Siguro kung buhay pa siya ngayon, magiging masaya rin siya sa narating ko. Huwag niyo na akong alalahanin. Malaya na ako sa karamdamang ilang taong nagpahirap sa akin. Pakiramdam ko nga, aabutan pa ako ng 100 taon dito sa mundo. Pabirong sagot naman ito. Matapos nitong makapag-wika, inabutan siya nito ng pagkain. Nagtimpla na rin ito ng kape para magsabay na silang dalawa. Bagaman nauwirduhan siya sa ikinikilos nito, hindi niya nito gaanong pinagtuunan ng pansin. Ang naisip niya kasi, baka ganun lang ang ginagawa ng nanay niya dahil nga sa may sakit ito. Ang problema, habang dumaraan ang mga araw, mas lalong lumalala ang kakaiba nitong ikinikilos. Maraming bagay na rin itong ginagawa na hindi nila nagugustuhan, kagaya ng paninigarilyo, paglalagay ng iba't ibang estatwa sa altar, at pagbabasa ng Latin tuwing hapon. Ayon kay Usab na, marahil yon ang dahilan kung bakit dinapuan ng malubhang sakit yung mga nakababata niyang kapatid. Hindi lang yon, magmula rin noong may dinadasal itong kakaiba sa pagsapit ng hapon, meron silang nakikitang nilalang na parang umaaligid sa loob ng bahay nila. Hindi nila ito nakikita ng kanilang mga mata, pero ramdam nilang umiiral ito. At anuman ang nilalang na yon, paniguradong meron itong masamang ibig iparating. Dahil sa ganoong sitwasyon, naglakas loob na itong si Usab na lumapit sa albularyo. Inaasahan niyang ikakagalit ito ng kanyang ina, kaya hanggat maaari, inilahad niya lang ito sa mga kapatid niyang mapagkakatiwalaan. Maraming araw din sila noong iginugol para makahanap ng pagkakataon hanggang sa maisakatuparan na niya ang kanilang napag-usapan. Hapon ng Biyernes nang mataong wala siyang trabaho, pinapunta niya ang mga kapatid niyang meron ng pamilya sa kanila. Ang plano, pababantayan niya sa mga ito ang nanay niya, habang siya naman ay nilalakad ang matandang tutulong sa kanila. Bandang 6:00 pa noon nang marating niya ang bahay ng albularyo, kaya inabot pa sila ng kalahating oras sa pag-uusap bago ito sumama sa kanya papauwi. Habang binabagtas nila noon ang daan, maraming bagay itong sinasabi sa kanya ukol sa kutob nito sa kanyang ina. Ayon sa matanda, na marahil ay nagkaroon yon ng yanggaw, kaya yon nagkaganon. Dagdag pa nito, wala siyang dapat na ikabahala dahil kung ganun nga ang nangyari sa nanay niya, madali nila itong mahahanapan ng solusyon. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, nagkaroon siya ng kapanatagan sa kanyang sarili. Alam niya kasi na nagsasabi ito ng totoo, kaya kahit papaano nakampante siya. Subalit pagdating nila sa bahay, hindi pa man nakakapasok ang matanda, bigla itong napahinto sa harapan ng kanilang tahanan. Takot na takot ito, at habang pinagmamasdan nito ang itaas ng bahay nila, parang nakakasilay ito ng kung ano-ano. Maya-maya pa, bigla namang bumukas ang pinto hanggang sa makita na nila ang kanyang ina. Nakatayo ito sa pinakagitnang bahagi habang nakangisi at nakatitig sa matanda. Hawak-hawak din ito ang larawang kupas ng kanilang ninuno. Pagsilay naman ng albularyo sa nanay niya, bigla itong kinilabutan mula ulo hanggang paa. Ang takot nito, nanuot sa kaibuturan ng kanyang kaluluwa sa puntong hindi na yon makapagsalita. Pagbaling naman niya ng tingin sa kinaroroonan nito,
Agad naman niya itong pinansin, gawa ng nasipat niya na parang nanghihina at wala ng lakas yung albularyo. Panay na rin ang pag-usal nito pero kahit anong tawag niya, hindi yun sapat para manumbalik ang naiwala niyang lakas. Hindi nagtagal. Dahan-dahan nang lumapit ang nanay niya hanggang sa tuluyan na itong mapaluhod sa lupa. At sa hindi malamang dahilan, iyak yun ang iyak habang nagmamakaawa sa kanyang ina. Dahil sa ganoong pangyayari, dito niya napagtanto na may kakaibang nilalang ang pumasok sa loob ng katawan nito. Ano man ang nilalang na yon, paniguradong hindi ito basta-basta. Ilang minuto pa ang lumipas, kampanteng lumapit doon ang nanay niya. Dahan-dahan itong hinagod ang mukha ng matanda habang nagwiwika. Yung boses nito pinuno, parang kahalintulad na ng sa matandang lalaki. Ang mas nakakagulat pa, hindi lang ito isang boses, bagkus boses ito ng 9 na taong nagsasabay-sabay sa pagsasalita. Huwag kang matakot. Wala akong galit sa mga katulad ninyo. Ang hindi ko lang nagugustuhan ay ang pagpunta mo rito ng walang permiso. Umalis ka na at sa gayong paraan kakalimutan ko ang iyong mga pagkakasala. Wika ng nanay niya. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, ora mismo tumayo ang matanda at lumakad papalayo sa kanila. Hindi na ito lumingon pa hanggang sa makalabas na ito ng bakuran ng bahay. Ang kaso lang, pagtungtong na pagtungtong nito sa kalsada, narinig niya itong sumigaw ng napakalakas. Agaran din namang nawala ang sigaw na yon, kaya dala ng pag-aalala, dali-dali niya itong pinuntahan. Pagdating niya sa labas ng bahay, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang gabundok na kumpul ng uod sa lugar kung saan ito humandusay. Kahit anong sipat niya rin doon, hindi niya makita ang parte ng katawan nito na para bang tuluyan na itong nalamon ng uod. Maya-maya pa, bigla siyang natigilan na marinig niyang magsalita ang nanay niya. Pumasok ka na, Usab. Marami pa tayong kinakailangang gawin. Huwag kang matakot, anak. Sapagkat ang ginawa mo, meron pa namang kapatawaran. Ang maipapayo ko lang sa'yo, wag na wag mo na itong uulitin pa. Resolbahin natin ang problema ng pamilya sa loob ng ating pamilya. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, sa kumpas ng kamay nito, parang bulang naglaho ang mga uod. Nang tuluyan na yung mawala, bumungad sa kanya ang tumpok ng putik na merong halong mga damo at balahibo ng kung anong hayop. Kakaiba rin ang amoy nito, kaya naman kahit punong-puno ng katanungan ng kanyang isip, minabuti niyang sumunod. Kinabukasan sa kabila ng mga nangyari, pinili niyang umakto ng normal. Nakapagdesisyon na rin kasi siyang sumunod sa nanay niya. Gawa ng ang nasa isip niya, wala naman itong gagawing makakaapekto sa kanilang pamilya. Dahil dito, iniwasan ninyang mag-isip ng kung ano-ano. Naging panatag na rin siya sa paniniwalang hindi magbabago ang pakikitungo ng nanay nila. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, hindi rin pala sila nito sasantuhin. Ayon sa kanya, 1 buwan nang lumipas nang muli silang magkasundo, napansin niya na parang palagi itong galit sa kanilang bunso. Una, pinapadaan lang ito sa sigaw ng nanay niya, pero sa katagalan, namimisikal na rin ito. Wala namang magawa ang kanyang kapatid kundi ang umiyak, hanggang sa umabot ang puntong maging sila, medyo nasasaktan na rin sa mga bagay na kanilang nakikita. Isang araw, nang hindi na niya maatim ang mga pinaggagawa nito, nagdesisyon na siyang kumprontahin ito. Nakakabaha lamang gawin ang ganoong bagay. Alam niya sa kanyang sarili na obligado siya, alang-alang sa mga kapatid niyang kailangan ng proteksyon mula sa kanila. Nay, bakit niyo ho laging sinasaktan ng mga kapatid ko? Ano ho bang ginawa nila sa inyo? Dati ho hindi naman kayo ganyan .
Nakakalungkot lang. At yung mga anak niyang minsan naging parte ng masayang buhay ninyo, pinagmamalupitan niyo na sa ngayon. Wika niya sa kanyang ina. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, hindi ito umimik at lalong hindi rin ito makatitig. Subalit sa kabila nito, alam niya na wala itong pakialam. Hindi man magsalita ang nanay niya, bakas sa mukha nito ang lahat ng kasagutan. Ilang minuto pa ang lumipas, imbis na makipag-usap, nagpa siya itong umalis na sa kanyang harapan nang hindi man lang nagpapaalam. Sa puntong yon, nakaramdam na rin ng kaba itong si Usab dahil sa alam niyang hindi doon magtatapos ang mga pananakit nito. Pagsapit ng gabi noong mismong araw, sa kasagsagan ng kanilang pamamahinga, narinig na naman nilang umiyak ang kapatid nila. Bale, pinatulog niya na sa bahay yung mga kapatid nilang bumukod dahil nga sa masama niyang kutob. Pagmulat ng kanilang mga mata, dahan-dahan silang lumapit sa pinto. Pasimple nila itong binuksan, kaya naman nang makita nila ang sala, hindi na sila nagdalawang isip na lumabas. Bale, nakabukod kasi sa kanila noon ang kanilang mga kapatid, gawa ng kasakasama ito ng mga asawa nila. Yon ang pangunahing nagbabantay sa mga bata kapag oras ng tulugan. Gayunpaman, hindi naman malayo ang kwarto kung saan ito naroroon. Ilang metro lang ang layo nito sa kanila, kaya panatag silang magpahinga kahit hindi ito kasama. Habang papalapit sa silid kung saan naroon ang mga bata, mas lalo ring lumalakas ang ingay. Maya-maya pa, nang mailapat na niya ang kamay niya sa pinto, kinausap niya ang asawa niyang nasa loob nito kung ano ba ang nangyayari. Ngunit sa hindi malamang dahilan, walang sumagot sa kanyang itinanong. Ilang minuto silang naghintay pero wala talaga. Dahil dito, nagdesisyon na ang kapatid niya na buksan ang pinto. Kanina pa kasi itong hindi mapakali, kaya imbis na maghintay, puwersahan na nitong binuksan ang pinto. Bahala nang masira ito, ang mahalaga madadat na nila ng buhay ang mga mahal nila. Maya-maya pa, nang tuluyan na nilang naisara ang trangka, agaran naman nila itong itinulak hanggang sa bumungad sa kanila ang isang kakaibang nilalang na napakalayo sa wangis ng tao. Kahit may mga kamay at binti ito, hindi sila naniniwalang tao ang nilalang na yon. Isipin ninyo, nakakatayo ito na parang tao, tapos meron itong mahabang leeg na halos abot ng 5 dangkal ang haba. Mamasama-sa rin ang ulo nito, tapos yung mga buhok nito animoy malalagas na lahat. Malaki rin ang bunganga ng nilalang at meron itong nanlilisik na mga mapupulang mata. Mahaba rin ang kuko, tapos may mga parte ng balat na parang nagpalit ng bago. Hubot-hubad din ang nilalang at base sa kanilang nakita, hindi malabong babae ito. Matapos naman nila itong masilayan, tumambad ang bunso nilang kapatid na nakaunat habang yung ulo nito nakapasok na sa bunganga ng nilalang. At sa estado ng kapatid nilang yun pinuno, mukhang wala na itong buhay dahil sa hindi na yun gumagalaw. Ang mga asawa naman nila't anak nasa gilid ng silid, panayang pag-iyak ng pahigbi. Ni pagsigaw hindi nito nagawa, animoy merong pumipigil sa kanila. Pagsilay naman niya sa mga ito, dali-dali naman siyang gumawa ng aksyon. Kesa matigal po at walang gawin, sinubukan niyang kumilos para mailigtas ang iba pa. Walang sabi-sabi, agad siyang tumakbo patungo sa kinaroroonan ng kanyang asawa para daragin ito papalabas ng silid. Takot na takot man, pilit itong sumunod sa kanya hanggang sa makabalik na silang dalawa sa kinaroroonan ng mga kapatid niya. Pagbaling naman niya ng tingin sa nilalang, nakita niya itong hindi gumagalaw, animoy abala ito sa paglulo ng katawan ng kanilang bunso. Akala niya kikilos lang ito kapag nakuha na nito ng buo ang labi. Pero nang maabot na nito ang leeg ng bata, bigla na lamang niya itong kinagat kasabay ng tuluyang pagkalas ng ulo nito. Pagbagsak naman sa lupa ng katawan,
Umatungal ang nilalang habang dahan-dahang lumilingon sa kanila. Dahil sa pangyayari, dito na nagkagulo ang magkapatid. Sa takot ng mga sumunod sa kanya, hindi na ito nagdalawang isip na kumaripas ng takbo. Sigaw ng sigaw din ng mga ito para makahingi ng tulong sa kanilang mga kapitbahay. Nang marinig naman ito ng nilalang, agad itong lumundag papalabas. Nilagpasan lang din sila nito, animoy hindi sila ang pangunahin nitong pakay. Nang makalayo na ito sa kanila, agad naman niyang hinila ang asawa niya patungo sa aparador na nasa loob ng silid. Malaki kasi ito, pinuno. Kasyang-kasyang 3 taong hindi gaano katabaan. Pagpasok nila sa loob nito, para silang mga batang nakikipagtaguan kay kamatayan. Gamit ang ilang piraso ng damit, ikinubli nila roon ang kanilang sarili habang maiging pinakikiramdaman ng buong paligid. Sa isip-isip noon ni Usab, kapag binalikan sila ng nilalang na yon, pipilitin niyang ilayo ito sa kanyang pamilya. Bahala na ako noong mangyari. Ang mahalaga, ligtas ang mag-ina niya. Naisip niya kasi na hindi sila nito bubuhaying lahat, kaya mas mainam na lang na makipaglaban kaysa mamatay ng walang kalaban-laban. Pagkaraan pa ng ilang minuto, narinig na naman niyang sumigaw ang kapatid niya. Yung atungal nito, pinuno, parang sa taong nilalapa ng isang mabangis na hayop. Ramdam din niya ang pagpupumiglas nito hanggang sa dumating ang puntong unti-unti nang nanghina. Kalaunan, ang boses na namumutawi sa loob ng kanilang tahanan bigla na lamang nawala at sa isang iglap, napalitan ito ng pananangis ng mga kababaihang walang sawang humihingi roon ng awa. Subalit kagaya ng inaasahan, wala itong naging pakialam sa kanilang mga kadugo. Matapos umiyak ng asawa ng kanyang kapatid, para itong baboy na nilapa ng isang tigre. Nagtagal lang din ng ilang segundo ang pakikipaglaban nito bago ito tuluyang binawian ng buhay. Hindi naglaon kung ano nangyari sa mga naunang biktima, ganon din ang dinanas ng mga natira. Lahat ng mga kapamilya nilang gumawa ng ingay, walang habas nitong pinagpapapatay hanggang sa paunti-unting binalot ng katahimikan ang buong paligid. Nang maramdaman niyo nila Usab, iniwasan nilang gumawa ng kahit na ano. Ultimo ang kanilang paghinga, limitadong-limitado, sa paniniwalang yon ang mag-uudyok sa nilalang para pumaslang. Sa pagpapatuloy ng kanilang ginagawa, napansin nilang merong naglalakad papaloob ng silid kung saan sila nagtatago. Habang papalapit ang mga yapak, papalakas naman ang kaba sa kanyang dibdib. Di nagtagal, naramdaman niya itong umupo sa aparador na para bang alam na nito kung saan sila naroroon. Nang mapansin niya ang ganoong sitwasyon, maigi niyang pinakinggan kung anumang sasabihin ng nilalang. Umaasa siya na baka sa pananahimik nila, mapipilitan itong magsalita. At kagaya nga ng kanyang inakala, ganun nga ang nangyari. Ilang segundo lang kasi pagkatapos nitong umupo, dito niya na narinig ang tinig ng kanyang inang animoy nagsusumamo sa kanila. Sa bawat salitang binabanggit nito, mararamdaman mo talaga ang matinding pagsisisi at kalungkutang nararamdaman. Ayon sa nanay niya, hindi niya ginustong paslangin ang kanyang mga anak at asawa nito, ngunit wala siyang magagawa dahil sumusunod lang siya sa kanyang Panginoon. Upang makamit niya ang kapangyarihang matagal na nitong hinahanap, obligado siyang magdusa sa pamamagitan ng pagpatay sa kanyang sariling kadugo at laman. Yun lang umano ang paraan para mabuhay ang kamalayan ng kanilang ninunong matagal na nilang nakalimutan. Dagdag pa nito na hindi sila nito papaslangin, ngunit ipangako nila nakakalimutan nila ang lahat ng mga nangyari. Humingi rin ito sa kanila ng pabor na sana'y huwag magbago ang tingin nila sa nanay nilang matagal na panahon ding nag-alaga sa kanila. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, nagkusa din itong umalis. Si Usab naman noon, tahimik lang na nakikinig habang pilit na pinipigilan ang panginginig ng buo niyang katawan.
Maya-maya pa, nang hindi niya na ito maramdaman, doon pa lamang siya nakahinga ng maluwag. Gayunpaman, nanatili pa rin siyang alerto sa takot na baka magbago ang isip nito. Pagtungtong ng sumunod na araw, hindi na sila nagtagal ng bahay. Kahit hindi niya nakita ang nanay niya, dumiretso na siya sa labas upang makisilong pansamantala sa bahay ng kanyang matalik na kaibigan. Alam niya kasi na yun na lamang ang pag-asang meron siya para hindi mamatay sa mga kamay nito. Nang marating naman niya ang bahay ng kanyang kaibigan, hindi ito nagdalawang isip na sila'y patuluyin. Dahil sa ginawa nito, abot langit naman ang kanyang naging pasasalamat. May hiyaman sa katawan, matapang niyang inilahad dito ang pabor na nais niya. Ayon kay Usab, na kung hindi nito ikakasama ng loob, hangad niyang manatili doon ng ilang buwan. Masyado pa kasing mainit ang mga nangyayari, kaya gusto niyang magpalamig na muna. Dagdag pa niya na kapag tataka man ito sa panig ng kaibigan niya, sigurado siya sa mga nais niyang mangyari. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, hindi na rin siya nakapagtago pa. Alam niya kasi na para maunawaan siya nito, kinakailangan niyang magsabi ng totoo. Nang marinig naman ng kaibigan niya ang lahat-lahat, hindi na rin ito tumutol. Nakakabahala man ang kanyang kwento, sadyang hindi nito kayang talikuran ang kanilang mga naging pagsasama. Alam niyo ba, na sa loob ng ilang buwan, patuloy na nagpaparamdam ang nanay niya sa lugar kung saan sila nanuluyan. Kapag umaga naman at hapon, nakikita nila itong nakatayo sa isang burol, tahimik na pinagmamasdan ang kanilang pamilya. Akala nga niya ganun lang ang mangyayari, pero dumaan pa ang mga linggo, nagsimula na ang mga patayan sa kanilang baryo. Unang biniktima nito ay yung mga albularyo at antingero na naninirahan sa lugar. At sa pagkamatay ng mga individual, nalaman ito ng marami, kaya naman dumagsa mula sa iba't ibang panig ng Santa Maria ang hindi mabilang na mga albularyo. Nagtulungan ng mga ito hanggang sa tuluyan na nitong magapi ang nanay niya. At dahil sa punong-puno ng sumpa ang kanilang tahanan, kasama itong sinunog ng labi. Pagkatapos, lahat ng kaguluhang nangyayari sa kanilang lugar, naglahong parang bula. Magmula noon, naramdaman nila ang katahimikang kailan may hindi na nila inaasahan. At magpahanggang sa kamatayan ni Usab, nanatiling palaisipan sa kanya kung ano ang naibigay na kapangyarihan sa nanay niya nang kinilala nitong makapangyarihang bagong Panginoon ng nanay ni Usab.